Makita mo sa farm? Chicken. Makita sa farm? Ang chicken? Carabao. Makita sa farm? Duck. Makita. Cow. Turkey. Pig. Goat. Ang shark makita mo sa farm? Pwede ito din makita. Okay, very good. Water. Very good. Onil, tapos ka na, Nil? Ikaw naman, Nil. Hindi ko yan. Ikaw ito, ari, ito lang yung mga. Okay, ah.